Oh, dagos na, dagos na, dagos na. Sir, ma'am, sir. Dagos na kami, dagos na. Oh, sir. Mangga sir, makakan ka po, sir. Nagihiling sa naman ko. Di ba kakanan eh? Malamang makakan ako. Kaya nga niya ako nagdigdiyo. Sige sir, digyan ako sa lang sir, digyan sa lang sir. Iiwaran ko. Ano gusto mo? Digdi ako magkakan sa luwas? Ha? Ay, mayroon kami limisa dyan sa luwas, sir. Iiwaran ko. Nahiling ko man ko tao. Ano pagiling mo sa kuya? Buta? O naman po panira mo, sir? Igwa ka mong lechon. Ay, mayo, sir. Yun lang po ni si mga available na panira may digdi, sir. Aram ko, yun lang yung panira nindo. Tatamang ko ako magiling. Igibuon mo pa akong ignorante. Sige na, sir. Pili na kung anong gusto mong panira dyan, sir. Isusugo mo ako? Ha? Siyempre mapili ako kung anong gusto ko. Alam na mapili ako, tas di ko man palang sunog. Ay, dahil man, sir. Di man naman ko kita maanggod, sir. Tanagapot siya naman ko sa imo. Di man ko anggot. Nasan ba kasi may-ari kaning kakanan niyo? Takakaulayin ko. Si may-ari po kani, sir. Bangog ka? Ha? Bangog ka? O nagbabangogan ka lang sana? Ay, marinaga, sir. Ano po ang problema digdiyo, sir? Di mo nailing. May problema kami digdiyo. Ay, tano po, sir. May problema po ika sa serbisyo mi, sir. Ay, may yung problema. Maduma na lang ko sa balyo. Mag-inom kang mag-entertain digdining customer.